Nandito po ako sa on road Tilbury, Ontario. Napa-traffic, na-paralyze lahat, pati ang Highway 401 no. Hinto lahat. Ito oh. Yan. Ako po ay papunta ng Mississippi. Ang US border ay nasa unahan na 1 hour sa Detroit, Michigan, sa Ambassador Bridge. Anyway, ito ay para sa mga drivers na nandyan sa Pilipinas or sa Europa, basta outside sa Canada na drivers. Yung mga driver na nagtatanong po sa akin doon sa mga vlog ko kung paano mag-apply para makapagtrabaho dito sa Canada. Mga experienced trailer driver na nandyan sa Pilipinas, sa Europa, sa Middle East, basta outside Canada. Before, nag-reach out po ako kay Mercan Agency, kay Ma'am Marjorie Quinto. Unfortunately, hindi po tayo na-replyan. Pasensya lang, wala akong mabigay na details no kung paano. Basta may magtanong sa akin, ang palagi kong sinasabi ay mag-inquire kayo sa Mercan. Yun lang ang maisagot ko. Nakikita ko sa mga post sa Facebook ng isang company po na sila ay nagpa-process ng mga applicants na mga trailer driver from outside Canada. Ang company ay Hire Workers Canada. Yun ang pangalan ng company nila. Kung napansin nyo, may mga video si Ma'am Evie Joy. Yun po ang company nila. Nag-message ako kay Ma'am Evie Joy about inquire ng mga viewers sa akin, sa mga nagtatanong at magtatanong pa. Tayo po ay na-replyan. Although hindi naman si Ma'am Evie Joy ang nag-reply sa akin, ang nag-reply sa akin ay staff ni Ma'am, si Cheryl Fulgencio. Shout out sa iyo at kay Ma'am Evie Joy ng Hire Workers Canada po. Tinawagan po ako ni Ma'am Cheryl. Nagpapakilala ko na ako po ay si Paring MTV. Nagbablog po about sa tracking. Tapos may mga viewers kasi na nagtatanong sa akin, yung mga trailer driver na nasa labas ng Canada na gusto mag-apply dito. Tatanong sila sa akin, ano po ang isasagot ko sa kanila kasi wala po akong idea. Kasi ako po ay dito sa Canada nagkuha ng license ko. Hindi ako trailer driver na experience. Ako po ay no experience. Dito po ako nag-aral. Dito ko na nakuha yung license ko. Kaya yung mga katanungan ng mga viewers ko ay wala akong idea. Ang maisagot ko lang dati ay Mercan. Pero yun nga po, hindi ako pinansin ni Ma'am Marjorie Quinto. Siguro kasi ay sobrang busy siya. Kanilaging bati tagnaong, di ba? Di ta mapansin. Kung siguro yung isang vlogger ay nag-message sa kanya, sigurado ako reply agad yun. Pero anyway, ito Hire Workers Canada. Lahat ng mga katanungan nyo, sabi ni Ma'am Cheryl, ay i-email nyo sila. Ang email ay, ilagay ko dito, ang email ay info@hireworkerscanada.com. I-email nyo lahat ang mga inquiries nyo doon. Tapos may number sila sa WhatsApp, IMO, Viber at saka WeChat. Ang number po ay 438-870-2219. Dalawang paraan. I-email nyo sila, i-contact nyo sa number 438-870-2219. Ito ay short video lang kasi parang matagalan pa tong traffic, so makapagawa ako ng video para sa mga magtatanong, sa mga nagtanong. Ito na, may details akong i-share sa inyo kasi po itong details ay galing sa opisina ni Ma'am Evie Joy, galing kay Cheryl Fulgencio. So, yun lang guys. I hope na i-directa nyo yung mga inquiries nyo doon. Good luck sa application nyo. Keep safe, drive safe, keep on tracking, and see you in my next video. Bye.